Hello po, magandang gabi po at magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa tabi ng dagat sa Lobo, Batangas. Holiday Beach Research po. Sa binabantayan po, inaantay po natin lumubog yung araw. Yan po, nakita niyo po habang lumulubog siya. Napakaganda po ng tanawin. Napakasarap din po maligo, kaso pagdating ng 6:30 pinagbabawal na po yung pinagbabawal na pong maligo ng gabi dito. Hanggang 6:30 lang po ng hapon o kaya ng gabi dapat maligo. Kaya dapat pag dumating kayo sa mga ganitong may oras ang pagpapaligo, samantalahin nyo na hanggang hapon, kasi napakasarap maligo sa dagat. Ayan po, makikita nyo, batuhan po siya, hindi siya purong buhangin. Meron mga parts po na buhangin po, pero napakasarap po talaga maligo. Napakalinaw po ng tubig. Ayan po, napakalinaw. Crystal clear talaga yung tubig. Nakikita nyo mga batuhan sa ilalim. Ang sarap maligo po. Mega love siya about po sa ating sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa ating channel. Thank you po. Can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am a tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try studying me, you cannot. Nandito po tayo ngayon sa area ng Lobo, Batangas na nasa tapat po tayo ng Mindoro. Yung kabila po, kasi medyo natatanaw natin yung isla na yung bundok. Ayan po yung nakikita nyo, may ulap na yan. Ayan po, maliit na isla, parang bundok na yun. Yung po ang Mindoro. Medyo malapit na po tayo. Kung magpabangka po papunta ron, 2 oras lang nasa Mindoro ka na, galing dito sa ating kinatatayuan. Medyo may mga ilinilang pa po na naliligo sa ngayong ganitong oras, pero pinagbabawal na po na mga lifeguard yung maligo kasi uuwi na yata sila, kaya gusto nila pagbawalan yung mga naliligo dito. Pero kung sa iba pong beach resort siguro medyo maganda, medyo open. Ayan po, nakikita nyo po, medyo maliwanag pa yung ibang lugar kasi yung araw lumulubog pa lang. Ayan po si Manong, may ginagawa siya, magbo-bonfire yata sila mamaya pagdilim, mga alas 8 magsisiga sila rin. Alam po, Holiday Beach Resorts. Ayan po, nasa Lobo, Batangas po ito. Pag-aari po siya ng kapatid ng aking tita. Sa mga gusto pong pumunta rito, pwede po kayo makipag-ugnayan sa inyong host. Yung mga may plano po na makakarating dito sa lugar na to. Bali po, hindi ko po kasi nakukunan yung kung ilang kwarto po siya, pero up and down po yung yung ating tutulugan dito, up and down po. Sa baba po meron siyang 6 na kwarto na malalaki, tapos meron din po sa taas 6 din po. Tapos meron po mga kubo po na pwedeng tulugan, yung hindi po aircon. Nasa paligid po niyan meron po mga kubo na nakatayo din at pwede pong matulog doon. Hindi nga lang po siya aircon. Yung mga may hilig mag-inom, pwede po doon sa kubo na yun hanggang sa makatulog sila.
Sa mga gusto po magtanong at mag-inquire tungkol dito sa area na to, pwede po kayo mag-PM sa akin o mag-message dito sa aking YouTube channel or sa aking messenger. PM lang po kayo at sabihin nyo lang po kung anong kailangan at sasagutin po natin kami mga katanungan kayo tungkol dito sa Holiday Beach Resorts sa Lobo, Batangas po ito. Medyo may kalayuan po siya from Maynila. Nagtra-travel po kami kasi pag dire-diretso siguro ang travel mo siguro mga 2.5 hours from Muntinlupa or Alabang going to Lobo, Batangas. Basta dire-diretso lamang po kasi expressway po ang dadaanan nyo, dire-diretso po. Mayroon po siyang 2 daan pero mas maganda kung hindi nyo kabisado, doon kayo dadaan sa going to Batangas City. Papunta po ng Lobo, Batangas. Dito pa rin po tayo ngayon sa tabi ng dagat. Napakasarap po kasi pag hindi na mainit, masarap na tumampay dito. Nakaupo lang po tayo dito sa may batuhan. Ayan po, may mga mangingisda na dumadaan. Ganitong oras po kasi umaalis na yung mga mangingisda. Pupunta na sila sa laot. Bukas ng umaga na ang balik nila o mamayang madaling araw. At andito pa rin po tayo ngayon. Nakita nyo po yung bangka na yun, mga isang mangingisda. Papunta na po siya ng laut. Ang ganda po ng kulay ng ating kalikasan. Ayan po, nagsindi na sila ng ilaw. Parang hindi sila gumagalaw kasi nasira yata yung kanilang motor o tumigil yung kanilang makina. Ayan po, ang ganda po ng liwanag ng ating dakilang araw. Palubog na po siya, magtatago na po yung dakilang araw. Ayan po, wala na tayong nakikita yung mismo liwanag na lamang po yung sikat na lang ng araw. Pero yung mismong araw po hindi na natin nakikita. Ayan po yung kabundukan na bukas po ng umaga magbubuting po tayo papunta riyan. Sabi ng ating tour guide po, dadaanan daw po o makikita daw po natin yung bahay ni Gabby Concepcion or yung mga artista po na mayroong mga sariling pahingahan or bakasyonan dito sa lugar na to ng Lobo, Batangas. Enjoy lang po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw at wag lang po tayo magsasawa. At maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Thank you very much po. Naway pagpalain kayo ng Panginoon. Diyos na po ang bahala magbalik sa inyo at ingatan kayo sa lahat ng oras.
medyo lumalaki na po ang alon ng ating karagatan ngayon kasi mag-high tide na po. Tataas na po yung tubig, medyo lalaki na ng konti. Makikita kung napapansin nyo po, medyo hindi nakalmado yung ating karagatan ngayon. At medyo high tide na. Ayan si Manong Lifeguard, inaalis na po yung gabay or yung guide ng ating beach. Itatabi na po niya, baka ianod or baka masabitan ng mga mangingisda mamayang gabi. Yung mga dumadaang mangingisda po rito, yung mga naka motor na bangka, kasi delikado po sa ilis yan, baka sumabit Kaya habang walang naliligo or sa gabi, tinatanggal po talaga nila yan para maiwasan yung aksidente sa ating mga kaibigan o mga kapatid na mangingisda. Ayan, malakas na yung ilaw ni ating kapatid na mangingisda. Paalis na sila. Naayos na nila yung kanilang makina ng kanilang bangka. At medyo dumidilim na nga rin. Maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa ating channel. Ika ngay laban lang, tuloy-tuloy lang po. Sa papasambat, bibigyan tayo ng Panginoon ng gabay at biyaya. Ang ganda ng formation ng ating ulap at saka yung liwanag ng ating araw habang siya ay palubog. Again, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating mga video at sa susunod po ulit at maraming salamat po. Huwag po natin kalilimutan mag-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe ko. Pindutin po natin ang subscription na button. Pitikin po natin para pumula. Maraming salamat po. Huwag po natin kalilimutan na mga kaibigan yung ating ayan po, nakita nyo po, Holiday Beach Resort sa Batangas, Lobo, Batangas. Ayan po. Kung sino man po ang gustong maligo rito, makipaglayan lang po tayo kay host at ate pong tutugunan ng inyong katanungan. Maraming salamat po. Bye bye po. See you again sa susunod na